Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Luzon, Visayas, Mindanao, World Wide Web. Akala nyo porket holiday, hindi ako mag-iingay ha. Diyan ka nagkakamali. Guguluhin ko pa rin ang hapon mo. Aragoy! Maluoy ka. Welcome na naman mo dito sa programa! EDSA! Siyempre, eto na naman kasama na naman po inyo abang lingkod. Ako po si Diego Bandido! Kapitan Diego Bandido. Ang inyong kapitan ng EDSA! At siyempre, hindi po ako nag-iisa dito. Aragoy! Bakit na naman ta? Ikaw lang ba may programa dito? Hindi pa nga ako tapos na mag-intro sa'yo eh. Sabi ko ipakilala na kita after ko. Ah, ganun ba? Ay, sige, tuloy mo. Tuloy mo tapos binatukan mo na ako. Aray! Bakit na naman? Ano ang sinasabi mo dyan? Sabi ko, ikaw kasing pinaka-the best sa lahat. Ay, ganun ba? Thank you. O sige, ulitin natin mga kabisyo. Magandang hapon! Welcome po na naman dito sa programang EDSA. Ako po si Diego Bandido! ang inyong kapitan ng EDSA! At syempre kasama pa rin po ang aking advisor. Walang iba kundi ang pinakamatalino sa lahat kundi si Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin. Yan ang gusto ko sa'yo, Tang. Dapat ganun. Oy mga kabisyo, sino ba ang bumoto na sa inyo? Yung mga hindi pa bumoto, mag-ingay! Ako pala yung hindi nakaboto. O, kasi ganito po yun mga kabisyo kung bakit hindi po ako bumoto. Dahil lumipat po kami ng barangay. Unfortunately, kung saan ako nakaregister, lumipat ako ng barangay, ng area. So, paano ko iboboto yung na hindi ko naman kilala? So, abstain ako ngayon sa botohan sa barangay. Well, kung sino man po ang papalarin, good luck, pero I'm sure. Matanong kita, Angkol, kamusta ang iyong manok? Meron bang tsansa ang manok mo? Lalaban ba yung manok mo? May laban ba? Ha? Sigurado yung iba nito hindi na mapakali eh. Parang ginasindihan na ang ilang aliputan. Aragoy! Maluoy ka? Well, gano'n naman talaga mga kabisyo, no? Kasi eto nga, ang dami na talagang mga nag-aabang. Ako nakita ko sa timeline ko, mga nagpapasalamat na kung manalo man o matalo. Salamat sa suporta. Dapat ganun. Dapat maluwag po nating tanggapin sa ating mga puso kung tayo po ay papalarin. Kung hindi naman,
Pero siguro tingin ko ang masasaktan dito lalo yung mga tumakbo na talagang gumastos. Ayaw naman po nating magpaka-hipokrito, ano? Na alam naman po natin na meron mga iilan, hindi po natin sinasabing lahat. Meron pong iilan na tumakbo talaga na talagang namigay ng pera. Oo, may mga nabalitaan nga ako, merong umabot ng 700. Grabe, barangay lang 700. Malaki bang sahod sa barangay? Ano bang meron? Ang bihira naman, oh. Kakagulo na. Anyway, sa mga kabisyo po natin dyan, good luck po sa mga mapipili po. At sana nawa sa mga mapipili pong mga bagong elected na officials, nawa po hindi po kayo magkaroon ng amnesia. Nawa po ang inyong mga binitawang pangako ay inyo pong sundin. Hindi lang po nagsalita kayo, parang nanligaw kayo sa chicks. Pag nakuha nyo na, hindi nyo na babalikan. Huwag ganun, Col! Hindi maganda yan! Maluoy ka! Hindi dapat ganun. Dapat tayuan nyo ang iyong pinangako. At syempre, kung sa tingin nyo dun sa kalaban nyo may nakita kayo na magandang naging plataforma siya na pwede nyo magamit, why not na kopyahin mo? Wala namang problema yun eh. Ang rason naman kung bakit ka tumakbo para sa ikaganda ng barangay. Kaya ganun ang gawin nyo. Ganun ang gawin natin. Ganun ang gagawin ko sa Barangay EDSA. Dahil ako ay inyong nag-iisang kapitan, Diego Bandido ng Barangay EDSA! Oras natin mga kabisyo. It is now 36 after 5 o'clock. Tuloy-tuloy pong bakbakan ng musika. Dito lamang po sa numero 1 istasyon. Sa lahat po ng mga sasakyan. Maraming salamat po mga angkol. 90.7 Love Radio, Metro's number 1. EDSA! Hello. Wait lang ha, magandang hapon po sa lahat. Sana pa ay okay pa kayo sa alright. Ayun, mag-shoutout muna tayo sa mga ilang nakatutok sa atin ngayon. Salamat sa 11 million na nanonood o 13 million na. Irene, magandang hapon. Ayan. Salamat sa pagtutok at syempre, shoutout sa mga taga Gentry, sa mga taga General Trias Cavite. Kamusta po kayong lahat dyan? At ganoon din kay Gloria. Ayan, Gloria King sa mga masugid natin tong taga panood. Feel good Monday sa iyo, Gloria. And of course, happy birthday, 21st birthday to me. Wickerson Cotamora, Sarabia. Uy, happy birthday sa iyo. Salamat sa pakikinig. Tin Rivera, magandang hapon. And Eleanor, ayan, magandang hapon din. Salamat sa pakikinig at sa panonood dito sa ating programang EDSA. Ayan, magandang gabi. Sana nakaboto na lahat. Oo nga pala, no? And magandang hapon din, of course, Christine Barogo, salamat. Maraming salamat sa inyong pagtutok. So alam ko lahat ay tutok na tutok sa kanilang mga barangay. Excited na malaman kung sino po ang nanalo na mga kandidato. Well, I would say congratulations po sa lahat ng mga papalarin. Sa mga hindi naman pinalad, well, sabi nga nila, better luck next time. Better. Hindi bitter, Hindi bitter luck next time. Better. Oh. Doon tayo sa letter E. Ayun, so muli maraming salamat and have a great and mahabang bakasyon. Actually, bukas may pasok na. Pero alam ko, marami sa iba na nag-file na ng leave para dire-diretso na ang bakasyon. Sarap naman ng buhay. Sana kami dito. Ako actually, nagnakaw lang ako ng hindi naman bakasyon. Nagnakaw lang ng panandaliang pahinga. Hindi aliw, panandaliang pahinga. So, kagabi parang kasama family and friend, kami sa Tagaytay yun, nakapunta kami ng Tagaytay.
Pero ayun pa rin, pasok pa rin hanggang ngayon. So bukas pasok pa rin. And the rest of the weekend, pasok pa rin. So, yun. So, ganoon talaga buhay. Kinakailangan kumayod kasi meron dapat tayong pagkayudan. Alright, so ako'y magpapaalam na. Quick lang na live at chinecheck ko lang kayo kung okay kayo. So, enjoy for a very long weekend. Have fun. And syempre, wag na wag kakaligtaan. Always pray. Ayan, pagdasal po tayo palagi na patuloy po tayong i-bless at ingatan po tayo. Alright, maraming salamat muli. Ako po si Diego Bandido. Tutok lamang po dito sa 90.7 Love Radio. Hanggang alas 9 pa rin po tayo sa radyo, of course, dito pa rin sa programang EDSA. God bless you all. Maraming salamat. Bye!